Nag-group din nilinan. Jenny Mawin, dito si Jenny Mawin. Patay mo na yung ano mo. Issue mo. Hello. Nabato mo dito sa amin eh. Kamu nga di sa mga na. Roldan, Papa Terry, may alat siya.
shoutout Harang, Rodon Erisma, Dadang sa Napohos. On the way to Manila, magkabalo. Ingat po Kuya Roldan Erisma. Mega shoutout everyone. Ingat po Kuya Roldan. Mega shoutout po sa lahat. Papa Teddy, mega shoutout po. Kumusta? Bet Damlao. Ang ating Bet Damlao, mega shoutout. Good evening. Hi host, kumusta na po Ate Beth? Shout out sa iyo dyan. Kailang work mode. Ingat ate. Si Kelly, hello po kapatid. Sabi ni Papa Teddy. Salamat po Papa Teddy. Naulan po ba sa inyo? Dito grabe po. Mega shoutout si Kaylin, sabi ni Beth. Salamat, madam. Mega shoutout, ma'am, si Kaylin, sabi ni Kuya Roldan. Dito umuulan at kulog. Nako ate, dito din. Ayun, lakas na ng ulan. Ulan ba yan? Oo. Lakas pa ng ulan. Ayun o. Grabe. Pahalawang ulan. Tsaka hagid. Ayun na po, malakas na po ang hangin tsaka ulan. Bigi lang dito lang pagkain. Amo. Sige lang ate Bet Damlao.
bakit ka? Ay, kinukuha nila yung mga ano. Hindi pa. Ano ba nag-i-interview? Sali pa na ulan pero dito sa boundary Batangas, Laguna, bawal ang ulan. Ako kuya, ang lakas po dito. Dito dito tayo mga dati dito ko ano. At kasi ngayon na doon ko kasi mo kasi mo dito sa mo. Mga tapos ko at ko mga dito what puro ano yan? Yung puro Nangiwat daw. yung what dito yan. Hindi ko nakikita nagpapanyan mo. Yan mo pa ano yung 5 in yung 5 millimeter. Sa area. Ganun ha.
Intro, nililitar lang yan. Ayun lang. Hindi mo nililitar din kasi wala. Nililitar siya. Nililitar niya. Ito nga kasi. Nililitar ako. Lumawas siya. Tapos lumitaw pa yung ganito. Gusto niya sa ganito. Pagtitinda kasi ito na mga stainless 2.5. 2.5 din yung lima. Pwede siya. Pwede yung katanda rin. Kaya alam ko nang ganun. Pwede pa na ba? Ano naman? Siguro, ganito yun. Siguro yun na. Hindi ka pag-aral ko yung kaya pag-aral. Pwede kong hindi yun. Ito. Ito. Mura na ba? Hindi. Hindi na. Herang, Sis Jennifer, Bata Kenneth Idol, Megalat shoutout. Hindi ba talaga? Hello, good evening, good evening. Ayan, may jacket na Sis Jen, Megalat shoutout sa iyo dyan. Kumusta na? Yung pinakamasok ko ay 10 liters po. Yung gusto ko nila. Last tusok ko bukas. Last tusok. Bata ni Kenneth, Megalat shoutout sa iyo dyan. Antok pa man. Kain. Anong ulam? Enjoy. Salamat. Sa darating na September 26, may Granel si Jennifer Vlog. Sa bukas, si Ate Lori. Yan, binababayan ni Nightboot. Kalimbangin nyo lang. May palaro sila, tuna steak. Wow. Shana Earl. Miss Jen, Shana Earl. Damo na mga rice food. Sarap niyan.
dito, Kuya Mark. Ayun. Siguro po ito. Amerikano. Wiglet. Amerikano is ito umiyak ko. Magaling naman ang order ko. Ito na laki. Ito wiglet. Yan ang ano. Diba? Yung likit ulit. Japan, meron Japan. Hindi ko alam, Japan pa rin dito. Hindi Japan pa siya. Magaling ko doon. Ha? Pagkagitan mo naman. Scam. Kaya hindi ba hindi dito na nakikita na kung balik ka. Sinabi sa kanina. Hindi ba Ito may balak mo dito. Pinipinipin siya. Hindi ba naman? Hindi ba naman? Sabi niya, may balik pala. Sabi ko, balik sa akin. Limwell's Vlogging. Hello, hello. May let's shout out. Shout out to you, Limwells. Hello, hello. Madam pa siya lang ako kay Ma'am Lori. Sige po, Kuya Roldan. May premiere yan. Illinois pa naman. Pilipino ba? Nasa bus na ako, madam. Dito, parting Laguna. Ingat-ingat po. Sis Jennifer Miguel, shout out. Ingat ko yung Roldan na. Premiere na ni, Madam Lori.
Sabi niya, yes. Ito na, kaya kung mahipis yan, pwede ba ibagipis at kami nakita kami ngayon. Yes po madam, pero hindi po tayo magpipis. Yeah. Ano, ano ko ba? Sige. Ayun. Pero kaniwil tumatawa. Hello, sweet Tess. Mega shout out, sweet Tess. Yahoo! How are you? Thank you po sa inyong patamsak, Ma'am Sweet Tess. Salamat po sa pagdalaw. Welcome. Thank you po, Ma'am Sweet Tess. Historia nito ng Israel ay sinisaya.
Daisy Journey, may shoutout Daisy Journey. Good evening, good evening. Ayan, may jacket na po. Salamat. Baba po kayo ng bahay dyan. Ay! Hirap naman. Nasusunod yung bakla. Saan mo makita pa? Magpapita kayo sa Baba po kayo ng bahay dyan. Harang pa, salamat. ito yung bakla ito. Ito yung bakla yun. Ito po. Hindi ko. Salamat, sweet Tess. Baba ka na ng bahay mo dyan, sis. Ayan guys, nakita niyo si Sweet Tess. Excuse me po.
Salamat na po natin sa pagkakas. Sorry. Sis Jen, shout out. Gawin din nila ito yung ano. Ilagay sa mga.
yung mga comment ko. Saan ko? Agoy! Mga comment ko. Ako sis, pag gumamit ako ng ng StreamYard, wala na. Paubos na siguro yung ko, StreamYard ko. Malabo na eh. Dalawa lang. Pag-record po sa akin. Pag-record po
Annalyn, thank you, Annalyn Galendez. Salamat po. Sa ipatamsak dyan. Salamat, Annalyn. Thank you. Sweet test, thank you. Nagbaba ng bahay sa sweet test. Love nyo, guys.
Paeng Chu, magalang shoutout. And may jacket na. Salamat Paeng sa iyong pagbisita. Tsaka patamas ako dyan. Di agad ako nakalabas, ma'am. Tubo ako. Salamat, Paeng.
Hindi ba pag-i-stop karawang kita pa? Ni Charmwell nag-message. Ate, ko na. Dito naman ako yung pagkasilis ko. Sama, ko na. Ate, ko na. Punta ako. Tapos nag-message mo. Ate, sali muna ako kung na naman. Ano sabi ko nga okay lang. Okay lang na hindi. Kasi mahina daw wifi. Be! Hello ate. Hello be, kumusta na? Sa Sabado ha, punta ka dito, bigyan ka namin. Kubukain yung mahal. Babakin mo ba sa libyan ko?
Yan, si Miguel at shoutout. Thumbs up host. Ayan. May jacket na Yasi. Iza. Ano ba? Yazi Life. Simple Life. Shoutout sa'yo dyan. Charmel, asa ka, Dudong? Bebe, asa ka, bebe?
So, hindi na nag-thumbs up yung mga ano. Hindi.
Face official, mega shout out. Kumusta na? Shout sa'yo dyan. Salamat sa'yo patamsak. May jacket na. Salamat sa impatamsak. Ayan, nagbaba si Face Official. Nandito ako sa iyong bahay, nanonood po. The Natural World. Thank you, thank you. Salamat host for visiting my house. Nandito ako nanonood. Naka-play pa rin. The Natural World 1. May 165 views ka na. Thumbs up na ako, 43 thumbs up. Hello?
Sweet Peachy Cooking Dan Bulpak. Thank you, thank you. Face official. Dan Face official sabi ni Kaden. Kaden on the way. Biggie. Thank you, Face official. Matagi 60 mon. Ha? Matagi 60 bon. Ano lang? Yung 60. Sige ha?
Peace, Kaden Lanpool pa. Thank you, thank you. Salamat, Miss Official. Baba ka ng bahay mo dyan.
Face to face siya, nadikit ko na sa'yo lahat yung aking alagad. Salamat sa iyong papasyal dyan. Okay. Oh, so I'm off now. See you again soon. Thank you, Face Official. Thank you. Baba na rin ako maya-maya. Salamat sa mga dumaan. Thank you. Good night, everyone. Paalam po.